Pati to si ano, Karen Davila kesa yung uh, ano eh, nag may fake news uto si Karen Davila, sabi na naman niya. Oh. Merong daw voucher na pinamimigay diyan sa Italy para libreng pagkain sa mga taga-Italy. Wala ho, oh, sabi ho oh, ng mga kababayan natin sa Italy, wala ho, oh, kalokohan ho oh, yan, katarantaduhan oh, yan. Bakit 'to sinabi ni ano yan ni Karen Davila? Kasi gusto niya kaagad, ay mga Pilipino, bakit sa Italy mayroong pinamimigay na pagkain? Ha, ah, dapat kami rin lahat. Oh, magkokos ka lang ng panic eh na dapat ang gobyerno binibigyan kami lahat ng pagkain. Kami mga Pilipino, wala akong ganyan. At saka kung may ganyan, no, eh siguro dahil napakayamang bansa noon, tayo eh hindi o tayo mayamang bansa. wag na akong ganyan. Nakakagulo lang kayo eh. Pambihira kayo. Ito dito si Karen Davila, dapat to kayo eh, i-quarantine eh, na yung bibig ninyo. Hindi ko kayo, alam nyo yun, yung mga bina, tinitweet ninyo, nakakaano, ano ng resulta? Nakakaano lang ng fear, nakakaano lang yung ng, ng uh, disrespect sa ating gobyerno, nakaka lang sa mga tao, nakakagulo ka lang eh. Dapat to ngayon, yung mga nakakatulong lang ang i-post natin sa Twitter. Ha? Huwag na ho tayong kung ano-ano, magtulong ano, -ano. tayo mga Pilipino. Ano ho ba may tutulong natin? Number one, kung alam mong hindi totoo yung, yung uh, video o post na yan, huwag na ho nyo ipasa, huwag nyo nang i Nakakagulo eh yung mga kailangan, mag ka lang para ikaw ay gumaling na sa COVID. Huwag naman ho, huwag nang mga ganyan-ganyan ho tayo. Makinig na lang po tayo, katulad nila Doc Willie, mga eksperto sa ganyan. Yan o, oh, pakinggan natin. Huwag na po tayo. Pangalawa ang pwedeng gawin natin, sumunod na lang tayo sa patakaran ng gobyerno. Sa bahay na lang ho tayo. Ha? Mali na ho yun. Ganun ho ka, ano, ganun po ka, ka, ano ang ating uh, problema ngayon. Eh, hindi na biro. Kaya nga sabi ko nga sa mga kababayan natin eh, wala pa pong exact science itong COVID na ito. So, wag ho tayo uh, matigas ang ulo at ipagpipilitan ho natin may saging pa. Wag na ho, mga fake news ho yan. Wag ho tayo nagpapaniwala sa mga ganyan. Sana ho, eh, matuto naman ho tayo, ha? Kasi ho, eh, nakakagago ho eh. Kesa na ho nakakatulong. Eh, tsaka yung mga send ng send nang ano, parang awa naman niyo Oo, tigil nyo na yung kasi send. Meron pa rin ako mga kaibigan dyan ng send ng send na kung ano-ano eh. Alam nyo na ang fake news eh. Pwede ko kayo magtanong. Okay lang ho yan. Pero yung ah uh, send pa kayo para lang uh, may pakalat, eh wag na ho ganyan. Hindi ho magandang kaugalian yan. Ayan o aunt, ah, binabasa o natin ang mga katanungan ngayon ha. O. Oh. Ito ho, basa-basa ah, o tayo. Ito. Para ho natin eh, makita kung ano ho ba ang sinasabi ng ating mga kababayan sa mga may katanungan pa ho. Ayan ho. Ah. Malakas pala yung music kanina pa. Hindi ko ho malayan. Meron ho ba tayong tawag ngayon? Kung wala ho eh. Tuloy ho tayo sa pag-uusap natin, ha? Ayan, o. Ito, natin ng mga komento ng ating mga kababayan kung meron ho tayong tanong. O, binabati ho natin si Mercy mula sa Canada. O, yan ha, nag-announce din yung mga... Alam ko yung Prime Minister niyo dyan, nag-announce din yung Pogi, yung... Ay, si Papa! Na Prime Minister natin, ninyo. Sabi, ho, kung Canadian citizen ka, umuwi ka na. At magsasara na ang Canada. Buti pa ang... Canada nagsasara na. Hmm. Hmm. Aware ka ba, sabi ni Jim, na magde-declare na Marcelo si Trump at aaresto yung maraming elite pedophiles at celebs leak na sealed indictment? Nako, hindi ko sigurado yan. Ha? Wag ho tayong pakalat ko hindi ho tayo sigurado. Eh kung sigurado ho tayo, ay wala akong pakialam sa kanila. Amerika o sila. Ha? Yan ha, ha? Oh, ayan ho. Ano pa ho ang mga tanong? Kung meron ho kayong tanong, mahari ho kayong tumawag sa 0917 nine 500 at 0919-5918-047. Hmm. Oh. Ay, sabi ni Pei, walang probinsyano ngayon. Naubos na ang pinondong tape episode. Nako! Paano na si Bilian Weba kung wala nang... Nako, eh, sabi pa naman niya, eh, pagising niya daw. Kawawa naman to si ano si Senator Villanueva. Ay nako. Kawawa naman sila Grace po. Wala nang probinsyano. Pwede po bang mag-carpool, makisakay sa kapitbahay lalo na depende ho. Ito ha. May tanong maganda ang tanong ito ha. Nawala tuloy. Kung pwede daw bang makikarpool, lalo na wala hong ano. Basta ho, legit ho yung inyong pupuntahan. Kunwari kayo ay empleyado ng, ng mga restaurant, ng, ng mga food facilities, o kaya ng mga drugstore, o kaya ng BPO. Basta ho, may ID ho kayo. Uh, once, ang importante ho, apat lang ho kayo doon sa upuan. Pwede ho yan kasi yung mga kumpanya, meron nung silang dinedesignate na mga nagka-carpool na ho sila tulad ho dito. Nagka-carpool na ho yung mga ano, so pwede ho yan. Ha? Sir bay, sir banat bay, gising inyo yung mayor ng Las Piñas at barangay. Ano bang ginagawa ng mga mayor dyan sa Las Piñas? Anak kayo ng weteng, gising-gising. Nako, ay nako, gising-gising, gising. Hoy, gising, gising. mga taga Las Piñas, yung uh, mayor dyan tutulog-tulog daw. Aba, hoy, marang awa mo na. At saka yung mga barangay, mga kapitan dyan. Hoy, gising-gising. Hmm, yan, ginising ko na, ha? Uh, ano pa? Ito, ha, uh, pang mga ano, sabi ni ano, si Miss Jim. Ayaw nyo na ho 'yan. Wala ho kung ano problema ho sa Amerika kung gusto nilang gawin n'yo yan. ha? Eh, hindi ko na ho ibalitayan ibalita yan. Ang concern ko lang ho ay Pilipinas. Ha? Problema na ho nila yan, ha? Hmm. Ano pa ho ang manyoong katanungan? Ha? ano pa? Paano po ang mga OFW, may assistance po bang makukuha? Meron pong assistance ang makukuha ang mga OFW yung wala trabaho o hindi na ho makaalis dito. Ayan ho ang pinag-uusapan, tuloy-tuloy pa rin ng pinag-uusapan yan sa OWA okay, at ng uh, DFA. So kung kayo ho ay OWA member, ay kayo ho alam ko ay may matatanggap na antabayanan nyo ho ang mga announcement ng OWA ho. So pag-uusapan ho yan ha. O oh, yan ha, may pati si Miss Bini ginising na yung ano, sinigalaw-galaw sa mga mayors barangay captain diyan. Oy, ano ho yan ha, sinabi ho ni Pangulong Duterte ho yan sa kanyang announcement, yung mga tatamad-tamad o yung mga walang kwentang barangay captain. Una, pwede ho yung isumbong yan sa DILG itawag ninyo. Pwede ho, meron hotline ng DILG. Okay kayo, uh, pangalawa ho, eh kung ikaw naman barangay captain ka, sabi mo ayoko ng ano, ayoko mapahamak ako, ayoko magkasakit ako, Eh, put. Sabi nga ni Pangulong Duterte, eh sinumpaan mo 'yan, tungkulin mo para sa bayan. Kung ayaw mo, sabihan mo yung ano niyo, magresign ka na lang. Ha? Ah, kasi kasama mo 'yan sa sinumpaan ninyo eh. Ang lahong ginagawa mayor namin dito sa Las Piñas, pati barangay captain, no appearance, pwede bang bumiyahe ang tricycle? Bawal nga ho ang mass transportation. Bawal ho ang tricycle. Ha? wag ho ulit Kasi meron pa rin dito sa BF Resort Las Piñas. BF Resort Las Piñas, so, oy BF Resort Las Piñas, bakit bumabayin tricycle? Sir, ito, eh, Miss Emil uh, Cruz, Gibana, huh, ha? Uh, ipadala ho nyo yung picture at ipost ho natin. Picturean nyo ho. Ipost ho natin yan sa Banat Bay at sa Mauka Usong Vlog. Yung mga bumabiyahing tricycle ho dyan. Dapat to bawal ho yan, ha? I-report natin sa MMDA. Uh, I-report natin yan, ha? So, isend nyo yung picture. Picturean nyo para maganda. Or better yet, mag-video kayo para hindi oh, sabihin nila fake video nyo yung sarili. O ito, ngayong araw na to March 17, simula ng ang uh, enhanced quarantine. Pero ito, mga put, ng mga tricycle na ito, bumabiyahe pa. O, post nyo. Tapos, i-post nyo. Message nyo ako. O, i-comment nyo sa akin. At ipopost natin yan, ha? Para maganda. Picture. Tulungan nyo tayo dito. Tulungan nyo tayo. Ayan, open po daw ba SSS this week? Thanks a bunch, ha? Ang SSS alam ko ho ay sarado. Kasi ho hindi naman ho sila ganun kahalaga. I mean, uh, kung kailanano tayo mag, uh, mag contribute eh, eh, alam ko hindi naman ho sa ano, pero alam ko ho, ay sarado ho. Pero uh, atin nung aalamin niyan, ha, yung kung yung SSS ay uh, alam ko eh kasi ho private huya eh. Eh, hindi ho natin masisigurado. GSIS, eh, baka pwede pa. Baka magkaroon skeletal force sila doon. Ewan natin, ha? O, oh, kamusta naman kaya sa mga kapitan dyan sa Porak, Pampanga? Ah, anong nangyayari ho? Anong meron naman ba dyan? Ayan na, ito na ang pagkakataon na ipakita nyo sa mga nasasakupan nyo na karapat-dapat kayong mga opisyal. Tama ho. Keep safety na po, Sir Banat at Miss Pay, sabi ni Joshua. Ayan nyo, alam nyo, wala ho ngayon si Miss Pay kasi wala ho masakyan at uh, gagawan ho pa ho namin ng paraan. Baka pwede ho uh, lumipad ho muna siya. <laughs> Tingnan natin, ha? Kung paano ho magagawa nating paraan dyan. Virus po ba ang oposisyon? Meron ho silang virus. Ha? Itong ano na mga, alam mo, sabi, alam mo, ganda nung ano, speech ni Pangulong Duterte, sabi niya, yung mga wala naman na tutulong. Actually, hindi na lang niya pinunto eh. Yung, hindi niya tinumbok, pero halata naman si, yung joke, no, yung, yung ano eh, yung, yung si ngipin, yung ano, yung tumakbong grabe ang ngipin. Si joke no, yung ano eh, tama ba yung joke nung abay, yung pangalan ng hinayupak na yun? Yung sabi niya eh, It's against human rights na arrestuin kayo. Anak ng tucha. Sabi, sabi ni Pangulong Duterte, wag mo nang ganyanin. wag mo nang i -ano yan. Kasi ini-encourage mo lang maging pasaway ang mga tao. Eh paano? Kasi sinabi na nga may quarantine eh. Kunwari ho ha, may, may quarantine na. May executive order na. Meron na hong... Uh, meron na sinabing uh, ordinansa ang mga mayor. Okay, sa pagkakataon ngayon. Kasi nag-declare na ng state of emergency. So, mayor na. Sinabi ng mayor, bawal nang dumaan dito. May mga pulis na doon. Ipapatupad ng pulis yun. Ngayon, kung dumaan ka, eh pwede kang arestuhin kung ipagpipilitan mo sarili mo. Ay, naku. Magiging abirya una. Magiging abirya yan para sa'yo. Isipin mo, Dadaling ka pa sa presinto, kay questionin ka, bakit ka pumupunta, bakit ka anuhin. Ano mangyayari? O, pwede kang i-hold ng 24 hours. O, not more than 24 hours. O, ayo 12 hours. Biski na ho. Nandyan ka pa. So, ano mangyayari? Babantayan ka pa ng pulis kesa yung pulis tumutulong para ma maano tong COVID na ito, mabantayan yung mga checkpoint. Eh, pambihira, ikaw pa ang babantayan. Eh, pahiya ka naman naging abirya ka pa sa mga kapulisan natin. Eh ano ho, eh, kaya nga ang problema, etong si Jokno, sabi nga ni Pangulong Duterte, hindi na mga dapat sinasabi yan. Kung gusto mo lang maging relevant, eh, siguro, gusto mo mag relevant ha? Ito ang gawin mo. Ay, magpahawa ka na lang sa COVID, siguradong i-report ka ng media 24 oras. Kung yan lang ang gusto mo, magpaka-relevant. wag na, usana tayong ganyan. Yung, yung mga umi palang pa lang ho dyan, yung mga andaming daming question na wala namang yung kasaysaysay sa yung mga question, yung mga suggestion ninyo, eh manaimik na lang, i-quarantine nyo na lang yung bibig nyo. Ito, isa, number one ho dyan, si Lenny Robredo, eh no? Talaga hong yung bibig nyan, walang tigil kakakomento. Ay nako, pa, ito yung asawa mo na parang nager, yung dakdak -dak ng dakdak. Dak. Yung alam mo na nga, wala ma'am, wala na ho kayong natutulong. Nakakagulo lang ho kayo, nakaka lang kayo sa Pilipino. Wala na ho kayong trabaho o hindi mag, ano eh, ito lang ho ang trabaho ninyo. Mag-ingat ho kayo, dyan ho kayo sa bahay ninyo. Tapos umupo na kayo, manood na lang kayo ng kay drama Dyan na lang ho kayo, magpa-quarantine na lang ho kayo dyan. Kasi ho, ang trabaho ninyo, pag may nangyari sa Pangulo, kayo ang papalit. Sana naman wag at nako disaster ho yan. Pero yun ang pinakatrabaho ninyo. Huwag na ho kayong magsalita. Huwag na ho kayong magbigay ng kung ano-anong suwestyon na sabit-sabit naman. Parang awa nyo na oh. Kayo, itong si Lenny Robredo, dapat i-quarantine na yung bibig mo.